Hello guys, welcome back to our channel. I'm Kliff and this is KMA, Kliff and Michelle Vlog. Alright guys, it's time for another new walking tour dito po sa New Esplanade, dito po sa Iloilo City. Sa mga wala pa na subscribe sa aming channel, don't forget to subscribe, hit notification bell button para ma-update kayo sa mga latest namin na mga videos. Alright guys, tara, let's go!
Right guys, I'm at the end. Another high stage, yeah. Ito po ang end ng other new Esplanade. Yan guys, ito po yung sa front. Then when you reach the end, may bridge na dito. Ito po yung bridge na diversion road. Yan. Pag sakay ka dito mga jeep, itong diversion road, mga commercial area na po ito. Like we have medical center. Ayan o yung building na color green. Yan. Ano yan? Medical center. Medical center. Tapos pag punta mo diretso, nandiyan na yan yung mga SM City, yung Gaisano Capital, yung bago nila na branch. Tapos nandiyan yung night out place, yung Smallville. Yan. Sa sunod guys, ano tayo? Road tour, yan. Sa diversion road. Tapos, dito po sa other side of the bridge. Diyan, sa kabilang bridge. Diyan yung old Esplanade, yung pinakauna na Esplanade. Alright guys, this ends the video. Sa mga wala pa subscribe sa aming channel, please subscribe, like, and hit the notification bell button para ma-update kayo sa mga latest namin mga videos. See you in the next vlog. Bye bye!